kung ganito ako magsalita kasi guys, sinisipon pa ako. Parehas kami ni Mimi, sipon din siya. And for today's video guys, gagawin ko ulit yung request nyo na i-bag-read ko si Mikmik. Meron silang exam. So, hindi ko pa chine-check ulit kung anong laman ng bag niya. So, kaya ngayon ko naisip na i-bag-read natin siya. So, titignan natin kung ano ba yung mga nilalagay niya sa loob ng bag niya. And, baka mamaya meron na naman ako. Kasi guys, sa tuwing talagang chine-check ko yung bag niya after school, lagi akong nakakakita ng mga candy. Diba sabi ko sa'yo, huwag ka masyadong kumakain ng candy kasi baka masira yung teeth mo. Apa, Gusto mo bang mabungi? ayaw mo pa. So guys, ayun. Nick, pwede bang ikaw yung magpakita sa amin kung ano yung laman ng bag mo? Opo. So, let's start! Uy, let's start na. Kain ka pa ng kain. Uy. So, ito po pa ako Peppa Pig po. Diyan po natin naman. Ito po pa yung BABA ko. Pag po naiinip ako, gagamit ko po yan dito. Ito po yung wallet ko. May laman ba yung wallet mo? Papa, Magkano? madami po. Next. Ito po yung makaibig ko. So, dito naman po tayo lang makabursta. Ito po yung bag ticket ko. Kasi ito po yung barbo ko. So, next. Hindi ko ba po natatapon? Yung ano yan, papel? Apa, hindi ko ba po natatapon? Next. Next. Din ako, nakokoray po ako. Hindi babata ko din po. A-E-I-O-U, A-B-B, Bobo. Tapos nikokoray ko din po. Patingin nga. Ayun nga, galing. Next po, yung maka-apil ko po. 1, 2, ito po yung apil ko. Tapos ito po ba yung maka na ano po, natiya po. Ay, nabuti po. Ito po ba yung makapaon ko? Hindi ko ba po nauubusan? Nakakain. Galing. Ay, may candy ba po ako? Ayan na nga, be. Di ba sinabi ko huwag kang kakain ng candy? Apa, Sino nagbigay niyan? Sa cherry po, Dolly po. Bukas po, 1 na lang po. Bahala ka, masisira yung teeth mo niyan. Huwag ka na ulit kakain ng ganyan, ha? Apa, ay, ano po ba yung layuan kong may pang-makeup? Dinadala mo din yan? Apa, talaga po yung yes ko. Ba naiinip po ba ako, nikagamit ko to. Patingin nung ano, mapakita natin sila yung kanila. Bracelet, pati yung isa. And yung binili natin sa Tiangge. Ito yung binili namin sa Tiangge, guys. Ay! Yung mga laruan niya. Ay, yung mait ni mama ko. Ay, oo, nakalimutan ko. Ako na. Thank you. Eh,
sa kanila yung ID mo. Ay! Oh, next. Next. Ay, ito po ba tayo magulang ko lalagay ko muna po? Ay, yung pencil case niya kasi guys, nasira. So, ayan muna yung ginagamit niya pang lagay ng pang color. Pakita mo yung mga color mo. Hmm? Tsaka yung lapis. Diyan yung muna nilalagay. Yan. Next. Next. Ito po pala yung tupiyay ko. Nasa doon yung child ko. Dinadala mo din yung Jollibee mo? Apa. Kasi napaaga kami guys, naglalaro muna siya. Ito po pala yung ano ko. Korean book. Ito po pala yung ano ko. Hindi pa po tapos na. Ito po. Kulay black. Hindi mo pa rin natatapos. Apa. Naman po. Wow! Kasi doon naman po. Kaya ini po kasi ako. Nagkakulay po ako. Ito ba po? Ito. Ito po. Ito po. Hindi po namin nagsangkit ito. Nagkakulay po na school at nakatabahay. Ito ba po? Hindi ko pa po nagkakulay ito. Kasi po, bago pa yan po. Ito po, nagkakulay po na agad. Galing. O, next. Next. Ito po yung white pang. Kakain po ako sa school. Bubunas muna po ako. Next. Bang yung jay po. Kakain ko po sa school. So, yan na po. Wala na? Apa. Ito lang po yung makayaman ng pako makabeshi. Kung gusto na po kami makita, pili po kami. Kung ayaw na po, hindi po kami magbibinta. Galing. Ayan na lahat yon. Apa. Thank you po mga beshi. Please subscribe and more picture. Bye-bye! Bago natin tapusin yung video is mag-shoutout muna po kami. Pasensya na po kung ganito po ako magsalita kasi po meron pa po akong si Pon at si Mikmik. Meron din po. Ay! Shoutout po kay Dondon Guanzon, Corpus, kay Raina Gimila Sancon, kay Kaize Elumba. Shoutout din po kay Ashlyn Gabriel Umali. Mikey. Po kay Jack Buaya. Shoutout po kay Cherlyn Chavez, kay Micaela Saldi, Kaize Alumba, Trisha Bowit. Shoutout po kay Norma Garing. Shoutout po kay Kathleen Marie Aquino, Ram J. Yan, meron din daw siyang channel. And shoutout din po kay Kaina Trinidad, kay Leiras Vlog. Shoutout po kay It's Me Dayan, Kathleen Dato at Lynn Saipakon. Shoutout po kay Isabel Polero, kay Krisha B.S. Julaton. Doon po sa kapatid niya na si Crystal Faith. Shoutout din po kay Wena Banyares, Lahat. kay Kimberly L. Luto. Shoutout din po kay It's Daphne Channel. Shoutout din po kay Mila Cadalino. Shoutout din po kay Kay Nicole Nalang. Shoutout din po kay Faye Edna Lagim. Kay Alfeo Del Mundo. Kay Elaine Burdeos. At kay Kevin Alvarez at sa kapatid niya na si Kirby Alvarez. So, yun lang po guys. Thank you so much po for watching. And, yun, mag-comment lang ulit kayo kung meron po kayong mga video din po na gusto nyo gawin namin ni Mikmik. At gagawin namin ni Mikmik yan. Di ba, Mik? Apa, kung gusto na ba kami makita, dito na ba kami. Kung ano pa, huwag kami makita. Please like and... Yay! Mik, takpan mo na!